Ano sa kabitbit? Yeah. Kabitbit ka o kuhan. Grabe. Salaset. Ang sunod ani Salaset. It's the only 189 pesos I Kami found. tag 100 dito, 99. Also, Wala. Gununting, elevator dahil. nagulat sila dahil. Samo. Hi. Banguan mi ah. Pangumpra mi. Feeling. O sa itong kumpraon day. Wala. Katre yan mo gaya, katre. Raiso. Ha? Dapat palit ang katre. Kanina lang oh. Ay, di man masigo sa kwarto di ay. Kanina ba? Kanina ba? Wow, nice bay. Uy, 21,000. Murag digit siya bagay sa among kuhan, decorations. Grabe ni kay ni ba? Kanibi, kanibi, kanibi. Wow, nice kay bay, nice kay bay. Pila man ni bay? 3,000. Ay, di siya bagay sa color sa ano, balay. Oo, dagan kay kuhan kaya diferensya dyan siya. Ito tagurukan. Urukan na tayo dito sa kugon dapat urukan. Oh, pertahan, oh, pertahan. Pertahan lang ni mo daan, day. 4,000. 25 minutes na lang. So, sayang nga, oy. Gusto ta magpalit pa mi. Dabi, unsa ka man ni nato karon? 25 minutes na lang. Oh no. Dabi. Di na ta kapalit kay 25 minutes naman lang. Magpili pa ta. Teka, ka-kwarta din. Saan niya siya? Nice kayo kay 129 raman. Yan, may mga barato po na park. Pero kung praktikalan lang, ay na lang ka din eh. Diba? Ikaw Amber, what's yours? What do you want? Ha? Flowers? Oh, pagpili yung flowers. May nga flower kaya di malaya. Nga pinaka-importante kay matulog bitaw ka ng unlan, mga pinaka-nice kay nga unlan nga gusto na ako nga paliton. Ug habol. Then the towel, oh towel na ko. Oh, nice king towel. Merry Christmas. Only 189 pesos. Nice. Let's buy this now. Yeah! Ibay na kay tag 100 ra. Dara kay tag 100 ra. Yeah, no, nice kay bay. I don't take my life seriously, but I do take what I do in my life seriously. Audrey. It's Audrey. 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 Not Dre. Audrey. Audrey. Audrey Hepburn. Audrey Hep. Oh, oh, nice. You have to buy me this. Woo! I don't want to touch. I don't want to touch. Ano, duha gini sila? Oh, para sa sala, para sa kusina. 40. Mura na siya nga na lugar. Ah, Pila? okay. 3? 6. Tsada ito laylay siya design. Oh, guwapo siya laylay siya design. 3 mil day. Parirag design. Oh, sabi. Sana ba? Oh my goodness. Ala, nice kay bay. Okay, mga pobre, mamaya na ka 25 minutes na lang. Kailan sila tag 100. Actually, dahil diniri kita sa mga kuan. Kandila. Mayroon na kandila, dahil. Kandila rin Oh kita my dahil. God. Na yung mga igunan, you have my whole heart for my whole life. Oh, ganun kami mag-collect kung mga That's inaani. like this Ang nice kayo. You have
my whole heart for my whole life. Ah. Ano siya, pasabutan ka ni. It's never too late to live happily ever after. Yay! Pila man ni ay? Dai 200 day. 100? Mm. Sudah. Ah. Baba. So pretty. Baba, Hey, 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 hey. Yes, yes. Agoy, agoy. Ah! I got you. You got me. Agoy, nagpababa man. Help! Help! Ayan. Wala na. Pag 100 na daw ang gipalit, si dili na muon ang escalator. Dito na ka sa hagdanan, ma'am. Ma'am, sa hagdanan na ka, ma'am. Kaya tag 100 naman ang imong gipalit, ma'am. Hindi ka pwede maagi sa escalator. Wala kay karapatan. Lima sa escalator din. Ay, ano ni? Elevator. Manggod. Tama namin sa second floor dahil kaya nga mo ma-afford, tama na sa second floor. Ang budget kaya tama na siya sa second floor. Oh, panaugo na kita na. Wala tayo money. Kasi ba po? Ay, ginoo ka uyog bagay din eh. Tingog siya. Sige today. Okay, wala mo ka na, wala mo close no. Muli na. Ano siya may bit-bit? Yeah. Kabit-bit ka o kuhan nga. Salaset. Ang sunod ani salaset. It's the only 189 pesos I Kami found. tag 100 dito, 99. Also, Tigang bukay wala. Tigang wala. Wala. Ganoon din, elevator dahil. nagulat sila dahil. Samok, gigay. Durante kang elevator, wala mo tuplok. Wala na palong, wala na on. Okay, say bye-bye na to all home. Sunod na po me. At least, nakasunod ako for the first time.